Ayun no, mga kalodi. What's up sa inyo? Sa mga bago pa lang manonood, please subscribe to channel and like, share para maraming makapanood pa itong video. Ito na. Unboxing tayo guys ng 3D pen printing 3D printing pen. And guys, so in order ko siya 21 June 21. Tapos dumating ng 27. 7 days. Para saan mabilis na yung shipping nun eh. From China to Philippines. Ayan na. Ayan na po. Ayan na. Tan, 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 tan. Ayan guys, so 3D printing pen. Magaan lang yung box kasi magaan yung pen, magaan lang yung pen. Nordico kulay blue. Ayan na guys. Wala siyang kasamang ano yung yung pambuhay niya, yung arrow pababa para mag-on. Ayun na. Para pumasok sa mode, pindutin nyo lang ulit yung hold yung babang arrow. Yan. Tapos, pipili kayo doon sa may dilaw o pula. May nakalagay doon 160 o 230 degrees Celsius. Ang sa akin ay 160. 160 and 1 yan. Tapos yan, bibilang ulit siya ng sarili ng hanggang 160. Hanggang yung red na ilaw ay maging kulay green. Pagkatapos nung bumilang ng 100 to 160. Tapos yung sa tabing nasa tabi yung mahaba, ayun yung pampabilis. Yung paglabas nung kulay blue doon sa nice pa 960. Yun, okay na. At okay na siya. Pag nag-ilaw na yung green, pwede na siyang gamitin. Tapos click nyo lang yung arrow na pababa. Tapos mag-ano na yun. Aandar na. Ayan, kumapit na. Ayan, aandar na. Ayan. Tinetest ko yung ano yung bahay ni Squidward. Kaso madaming kailangan na bala dun para magawa yun eh. Sa akin, kailangan order ka pa. Yun lang, order ka pa ng bago. ABS. ABC ba? ABS o PLA. Yung dalawang bala na yun. Ayun guys, kung sino man gusto order nung
nung 3D printing pen. Doon na rin kayo umorder sa pinag-orderan ko. Kasi 592 lang plus shipping 80. Sa Laguna ako 18 yung shipping niya. Plus bali 672 yung all na yun. Ang laman cable power connector cable, yun yung kulay item, tas 3D printing pen, saka manual, saka yung bala yung kulay blue. Yun yung laman. Para sa akin okay yung quality, okay yung item, nagana siya, wala siyang sira. Siguro tinesting muna to bago i-ship from China to Philippines. Kaya astig, mura lang, affordable. Kaya kung order ka sa ibang shop na yung bala, yung PLA, ABS o filament, mura lang din yun sa ibang shop, yung bala nun. Ito, gamit mo sa lahat. Pwedeng project ng bata, pwede rin pang decor, sa tinetesti ko dito yung yung bahay ni Squidward. Kaso ang hirap nun kailangan pa ng maraming bala ng kulay blue. Madami, sobrang haba na dapat ng gatos. Tapos dapat madami kang pagpipili ng kulay para lahat magagawa mo. Kaya pagkaubos yung sa akin, order ulit ako sa Shopee. Okay naman order sa Shopee, walang basta pag mo siya shopping, pipili lang kayo ng bibilhan, that yung marami ng na-sold na item. Kunyari, marami ng na-sold na item dun sa seller na bibilhan nyo. Kunyari, mga 5-star, karamihan sa all new 365.ph. Tinignan ko muna yung mga product niya, yung mga na-sold na. Mga 5-star naman, kaya doon ako umorder ng 3D printing pen. Kasi yung iba mahal pero kompleto na ata sa 10 kulay na yun. Complete. Basta ayun. Hirap dun, bahay ni Squidward. Manood lang sa YouTube ng mga tutorial, yung mga idea nila na ginagawa. Gawa rin kayo ng mga sariling idea, gawa kayo ng laruan. Mga ganun yung mga gawa dyan Madaming magagawa dyan Tapos upload nyo na rin sa YouTube. Pag may idea na kayong gagawin, tapos madami kayong bala ng 3D pen, kung nagustuhan yung video, like and share and subscribe na rin mga kalodi. Yung pagtatanggalin na, click nyo yung arrow pataas, tapos kung saan matatanggal yung bala nun. Tapos yun na rin yung off, papatay. Thank you. Salamat sa panonood mga kalodi. Thanks for watching. Bye bye.